Hi! Welcome to my channel. May mga kwentong hindi kailangang maging komplikado para maging totoo. Minsan, sapat na ang isang ngiti, isang pagkakataon, at isang pusong handang magmahal. Ito ang kwentong magpapaalala sa iyo kung bakit masarap umibig. Mga dahong natutong umibig. Ako si Luna, at kung may isang bagay na paulit-ulit kong tinanong sa sarili ko habang lumilipas ang mga taon, iyon ay kung ano nga ba talaga ang pag-ibig. Hindi dahil hindi ko ito naranasan, kundi dahil iba-iba ang anyo nito sa bawat yugto ng buhay ko. Minsan itong naging liwanag, minsan naging sugat, pero palagi itong naging guro. Bata pa lang ako nang unang kumatok ang pag-ibig sa puso ko. Hindi pa romantiko, kundi inosente. Pagmamahal sa pamilya, sa mga kaibigan, sa mga pangarap. Ngunit habang ako'y lumalaki, unti-unti kong natuklasan na may mas malalim pa palang uri ng pag-ibig, yung kayang baguhin ang takbo ng mundo mo sa isang iglap. Una ko siyang nakilala sa isang karaniwang araw. Walang musika sa background, walang mabagal na eksena tulad ng sa pelikula. Isang simpleng ngiti lang, isang simpleng usapan. Pero doon nagsimula ang lahat. Hindi ko agad tinawag iyon na pag-ibig. Sinabi ko sa sarili ko na paghanga lang, nalilipas din. Pero araw-araw ko siyang hinahanap sa ingay ng paligid, sa katahimikan ng gabi, sa mga sandaling gusto kong may makinig sa akin. Minahal ko siya ng tahimik. Hindi dahil duwag ako, kundi dahil minsan mas ligtas ang magmahal kapag wala kang hinihinging kapalit. Masaya na akong makita siyang masaya, kahit hindi ako ang dahilan. Ngunit sa bawat ngiting binibigay ko sa kanya, may kaunting kirot na nakatago. Isang tanong na hindi ko kailanman binigkas. Paano kung ako naman? Dumating ang araw na nalaman kong may mahal na siyang iba. Hindi niya kailangang sabihin. Kitang-kita ko sa mga mata niya. Doon ko unang naramdaman ang sakit ng pag-ibig. Yung pakiramdam na parang may unti-unting binubunot sa dibdib mo. Pero kailangan mo pa ring ngumiti at magpanggap na ayos ka lang. Umiyak ako sa mga gabing walang nakakakita. Tinatanong ko ang sarili ko kung kulang ba ako, kung may mali ba sa akin. Doon ko natutunan na ang pag-ibig pala ay hindi laging patas. Minsan, ibinibigay mo ang buong puso mo, pero ang natatanggap mo lang ay aral. Akala ko doon na matatapos ang kwento ko sa pag-ibig. Sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako muling iibig. Na mas mabuti nang mag-isa kaysa masaktan. Pero mali pala ako, dahil ang puso, kahit ilang beses mong pigilan, marunong pa ring umasa. May dumating na bagong tao sa buhay ko. Siya yung tipong marunong makinig, marunong umunawa. Sa kanya, hindi ko kailangang magpanggap. Unti-unti kong ibinaba ang mga pader na itinayo ko matapos masaktan. Natakot ako, oo. Pero mas pinili kong subukan kaysa magsisi. Minahal niya ako sa paraang hindi ko pa naranasan noon. Simple, tahimik, pero totoo. Akala ko ito na ang pag-ibig na mananatili. Ngunit minsan, kahit gaano ninyo kamahal ang isa't isa, hindi pa rin sapat. May mga pangarap na hindi nagtatagpo. May mga landas na kailangang tahakin ng mag-isa. Hindi kami naghiwalay dahil nawala ang pagmamahal. Naghiwalay kami dahil kailangan naming piliin ang sarili naming paglago. Mas masakit pala ang ganong klase ng paalam. Yung wala kang masisisi, pero masakit pa rin. Sa pagkakataong iyon, tuluyan akong napagod. Napagod umasa, napagod magmahal. Pinili kong magpahinga. Pinili kong kilalanin ang sarili ko ng mas mabuti. Natutunan kong ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa kung sino ang mamahalin mo, kundi kung paano mo aalagaan ang sarili mo kapag wala na ang iba. Natuto akong maging masaya mag-isa. Natutong pahalagahan ang katahimikan. Natutong ngumiti, hindi dahil may nagmamahal sa akin, kundi dahil mahal ko ang sarili ko.
Doon ko naintindihan na ang pag-ibig pala ay hindi nawawala. Nag-iiba lang ito ng direksyon. Ngayon, nandito pa rin ako. Hindi ko alam kung kailan o kanino ako muling Pero hindi na ako takot. Dahil alam ko na kung sakaling masaktan ulit, kaya kong bumangon. Kaya kong magmahal muli. Mas buo, mas matatag, at mas tapat. Ako si Luna. Isang pusong ilang beses nang nadapa, pero patuloy pa ring naniniwala. Dahil ang pag-ibig, tulad ng mga dahon sa hangin, maaaring matangay, pero laging may bagong tutubo. Iyan ang kwento natin para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo, huwag kalimutang bumalik para sa mas marami pang kwento ng masayang pag-ibig. Hanggang sa muli.